Rep, pasok na. Yakin, lantai jatuh akan tumbang na. Lima bastos na. May alcohol kayo? Pinaglalaro lang yun. May sanitizer kayo sa kayo sa stage? Pinaglalaroan ka lang. Ano natin ay? Ala, di ba? Ano na? Black yung black mo. Naglalaro mo yun. First round. Blue. Naglalaro na nga din. No. Gagal niya. Yung salag mo nawawala. Kampit mo. At the foam na foam.
End of the round. End of the round, sir. Second round. Uy, ano yun? I-in man yan? See? Round 3. Brit. Pag ganon, hindi na tumbak. Ah. End of round 1. Palo! Galing ni Cardio. Hindi niya pinapa-score. Ay, ganon. Ang galing ah. Hoy, ni apay nga the red mat aja ni ko. End of the round. Ay, panalo na. Panalo. Next. Sino next?